Amen. Bago po tayo mag-umpisa, hayaan niyo pong anyayahan nating muli ang banal na Espiritu. Dahil ito po yung aking isa sa mga ihahayag sa inyo, yung gawain sa ating buhay ng banal na Espiritu. これから実際に御言葉を話す前に一つ賛美歌を歌いたいと思います。今日のテーマ、聖霊に関する歌です。 Amen. Kailangan ko po, Sister Amy. Amen. Hallelujah. Come Holy Spirit. Yes, oh God. Hallelujah. Samahan niyo po ako. Tayo po tumayo mga kapatid. 皆さん立って一緒に歌いましょう。Come, Holy Spirit, follow me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. Come, Holy Spirit, follow me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you. I worship you in spirit and in truth. I worship you. I worship you in spirit and in truth. Amen. Hallelujah. Maraming salamat po, Banal na Espiritu, O Diyos. 聖霊を感謝します。 Tunay nga po, Panginoon, Ikaw lamang ang aming kailangan sa umagang ito. あなただけが私たちに必要です。 Ang iyong presensya, O Diyos, あなたの臨在が ang siyang manguna sa bawat isa sa amin. 一人一人を導くように、 Maging sa iyong mga salita na ihahayag そして御言葉も sa umagang ito, Panginoon. 今この時に Maraming salamat po, O Diyos. 感謝しています。 Ito po ang aming samot dalangin. これが私たちの祈りです。 Sa tanging pangalan ni イエ Jesus. スの皆によって祈ります。 Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Ang aking pong mensahe na ihayag sa umagang ito ay the parable of the 10 virgins na nasa Matthew 25:1-13. 今日の御言葉は10人の乙女の例えです。マタイの25章1節から13節です。 Bago po tayo mag-umpisa, tanungin po ko kayo, are you prepared? 皆さんに Amen. 皆さんに質問があります。あなたは準備ができていますか？本当ですか？
Amen. Amen. Na talaga dapat tayong maghanda. Amen. 本当に私たちは準備していないといけないんですね。 Amen. Hallelujah. Dahil ito ang sabi ng ating Panginoong Jesus. これは私たちの天の父が、イエスが言っていることです。 Ito ay paalala sa atin. 私たちへの忠告なんです。 Amen. At bago po tayo bago po tayo sa ating text sa introduce po muna tayo. Introduction. テイクの前に一つお話しします。 Ito yung paalala ng Panginoong Jesus sa bawat isa sa atin. これはイエス様が私たち一人一人に向けた忠告です。 Naalala ko nung binabasa ko ito sa Matthew 24. 私がこのマタイ24章を読んでいるときに、 Tungkol ito sa pagdating ng Panginoong Jesus dito sa lupa. これは神がイエス様が再臨するとき、再び地上に戻って来られる時のお話なんです。 At talagang ko sa sarili ko na talagang mahal na mahal tayo ng ating Panginoon. そして私が感じたのは、神様が主が私たちを本当に愛しているんだと感じました。 Kasi lagi niyang pinapaalala sa atin yung mga dapat nating gawin na mabubuting bagay. なぜなら主はいつも私たちのやるべきこと、正しいことをいつも教えているからです。 Kaya nga yung mga nakikinig lagi sa Kanya, talagang itinutuon sa Kanya yung Kanyang mga tainga. だから、神に従う人はその言葉に必ず耳を傾けます。 Sa kapaborito ko din yung bawat sinasabi niya sa mga parables niya. そしてこの例えをいつも使っているこの例えがいつも興味深いです。 Yun din yung gustong-gusto ng mga tao na sumusunod sa Kanya, yung Kanyang mga parables. そして主に当時従ってついていっていた人たちもこの例えという話にすごい興味を持っていました。 Kaya yon po ang basahin ko na po yung introduction. Sabi nga po, therefore keep watch because you do not know what the day your Lord will come. But understand this, if the owner of the house have known at what time of the night the thief was coming, he will keep watch and will not have let his house be broken. So you must be ready, because the Son of Man will come at an hour when you do not expect him. だから目を覚ましていなさい。あなた方は自分の主がいつ来られるか知らないからである。しかしこのことを知っておきなさい。家の主人が夜のどの時刻に盗人が来るかを知っていたなら、目を覚ましていて自分の家に押し入れられることを許さnaかったであろう。だからあなた方も備えていなさい。人の子は思いがけない時に来るからである。 Amen. Kaya 'di ba ang isang magnanakaw, hindi talaga natin alam kung kailan siya papasok sa ating bahay. ここにあるように盗人、強盗するような人はいつ来るかわからないんですね。 Ganyan din ang pagdating ng ating Panginoong Jesus na hindi natin talaga alam yung oras, yung araw ng pagdating niya. 主が来る時も戻ってくる時も同じです。いつどんな時に来るか全くわかりません。 At dumako na po tayo sa aking text, yung Matthew 25:1-13. Basahin po natin. では聖句を読みたいと思います。マタイ25章の1節から Samahan niyo po ako sa pagbabasa. Basahin po natin 皆さ lahat. ん一緒に読みましょう。 At that time, the kingdom of heaven will be like 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. Five of them were foolish and 5 were wise. The foolish one took their lamps but did not take any oil with them. The wise ones, however, took oil in jars along with their lamps.
The bridegroom was a long time in coming, and they all become drowsy and fell asleep. At midnight, the cry rang out, "Here's the bridegroom, come out to meet him." Then all the virgins woke up and they trimmed their lamps. The foolish one said to the wise, "Give us some of your oil, our lamps are going out." "No," they replied, "there may not be enough for both of us and you. Instead, go to those who sell oil and buy some for yourselves." 9. But while they were on their way to buy the oil, the bridegroom arrived. The virgins who were ready went in with him to the wedding banquet, and the door was shut. Later, the others also came. "Lord, Lord," said, "Oh, open the door for us." But he replied, Truly, I tell you, I don't know you." 13. Therefore, keep watch, because you do not know the day or the hour. Amen. Amen. Sabi dito, 10 virgin who took their lamps and went out to meet the bridegroom. この話には10人の乙女がそれぞれと灯火明かりを持って花婿を迎えに行ったとあります。 10 virgins represent believers. この10人の乙女というものは信者を表しています。 Church. 教会を表しています。 Tayo itong mga kapatid. Kasi kung tayo itong mga believers na nandito sa church. つまり私たち教会にいるイエス様を信じている人を指しているんです。 Symbolize people who claim to follow Jesus, all invited to the celebration. これはイエスに従おうとする人たちがこの宴に招かれているそのすべての人を表しています。 Amen. Nasa verse 2, 5 of them foolish. そしてまた聖句にはこうありました。そのうちの5人は思慮が浅かった、愚かであったと。 Lacking good sense, lacking judgment. この良識に欠け判断力に欠けていたということです。 In Proverbs 18:2, そして箴言の18章2節にこうあります。 yan, basahin ko dito sa Tagalog. Ang taong hangal ay hindi naghahangad na matuto. Ang gusto lang niya ay masabi ang nasa isipan. 箴言の18章2節スライドお願いします。ないですか？すいません。では口頭で読みます。愚か者は理解することに喜びを見出さず、自分の意見を言い広めることを楽しむ。愚か者の口は自らの破滅となり、その唇は自分の命の罠となる。 Amen. Kaya isipin natin, tayo ba ito? Kasi nung pinag-aaralan ko talaga ito, na ano yung puso ko dito. Kasi di ba minsan yung mga kahinaan natin talaga. Minsan yung mga sariling desisyon natin. Minsan yung banal na espiritu nangungusap sa atin. Pero yung sarili pa rin natin yung nasusunod. これにすごくこの聖句にすごく考えさせられたんですね、私自身。なぜならどんなに神様の声を聞きたいという思いがあっても、その神様はすでに語りかけているのに自分自身の声が中心になってしまうんです。 Amen. Amen po ba mga kapatid? Lahat tayo ganyan po, maging sa aking sarili. 私たちは皆自己中心的なんです。 Sabi dito, may tanong ako, why the 5 virgins consider were foolish? 一つ質問があります。この5人の乙女はなぜ愚かとされたのでしょう。 Na ano ko dito? Acting too quickly without thinking. そして私が思ったのは彼女たちは考えずにすぐ行動してしまったんですね。 Kasi di ba inanyayahan sila, yung 10 virgins, inanyayahan sila na dumalo sa celebration dahil di ba tayo yung ikakasal sa
bridegroom. でこの10人の乙女全員はこの宴に招かれて、そして花婿と結婚する、そういう場面でした。 Pero hindi tayo naging handa. でも彼女たちは準備ができていませんでした。Hindi tayo nakapagbihis ng puting damit na pangkasal. この結婚式用の白いドレスも着てなくて、 Basta na lang tayo pumunta もうただ呼ばれたから行ってしまったんです。 na hindi tayo nag-isip kung ano yung mga dapat nating dalhin. 何を持っていくべきか、何を用意するべきかを深く考えずにすぐ行ってしまいました。 Amen. Tapos yung answer ko dito, because they didn't have oil in their lamps. Hindi sila naghanda ng extra oil. そして彼女たちはこの余分な油を持っていかなかったんです。 Five of them wise. そして残りの5人は賢かったとあります。 A woman characterized by wisdom. そしてこの5人は知恵によって、知恵が特徴でありました。 Wisdom that only be given by God. そして神からしか得られないこの知恵を持っていたんです。 Amen. Kaya ang wisdom talaga, ang karunungan ay dapat natin laging hingiin sa ating Panginoong Jesus. ですから私たちも神様からその知恵をいただく必要があります。 Dahil ito, 知恵を求める必要があるんです。 dahil ito ang magbibigay sa atin ng pananampalataya sa Panginoon. これが私たちの信仰を与えて強めるものなんです。 In Proverbs 4:7, そして箴言の4章7節、 getting wisdom is the wisest thing you can do. Whatever else you do, develop good judgment. 知恵の始めとして知恵を獲得せよ。これまでに得たものすべてに変えても分別を獲得せよ。 Yan, dyan the beginning of wisdom is that get wisdom through it cause all you have get understanding. Pareho din po siya. Na talagang mauunawaan natin kung ano yung ikakabuti natin. 分別っていうのは私たちにとって本当に良いものなのかを知ることです。 At kung ano yung pinapagawa sa atin ng mabubuting bagay ng ating Panginoong Jesus. そして神様が私たちにしてほしいと思っているこの良いことを学ぶ、知ることです。 Amen. Tapos dito yung naano natin sa bridegroom. そして花婿は何を意味しているのか。 represent Jesus, 花婿はイエス様を表しています。 whose return is certain but an unknown time. イエス様の再臨、戻ってくることは確かですが、その時はいつ来るかは誰にも分かりません。 Revelation 21:2. 黙示録の21章2節。 Yan. I saw the holy city, the new Jerusalem coming down out of heaven from God, prepared as a bride beautifully dressed for her husband. さらに私は聖なる都、新しいエルサレムが夫のために着飾った花嫁のように用意を整えて、神の元を離れ天から下ってくるのを見た。 Tayo ito mga kapatid na pinatawad, lininis ng ating Panginoong Jesus. Tayo ito mga kapatid na nakabihis, na maputing-maputi na sasalubong sa ating Panginoong Jesus. 私たち自身がこの花嫁なんですね。私たちはイエスによってきれいにされ、罪を許され、このまっさらな状態で彼を迎えます。 Amen. Matthew 25:4. マタイ25章8節から9節。 The wise one, however, took oil in jars along with their lamps. 愚かな者たちは賢い者たちに言った。私たちのMatthew 25:4. マタイ25章4節。賢い者たちは灯火とともに壺に油を入れて持っていった。
question natin. 質問があります。 What does it means to have oil and what type of oil do we need? 油を持つというのはどういう意味でしょう。そしてどのような油が私たちには必要でしょうか。 Answer natin is oil, Holy Spirit. この答え、つまり油というものは聖霊を意味しています。 The essential element for a true living faith, representing spiritual preparedness, inner light, and God's presence. これは生きた本物の信仰にとって不可欠な要素であり、霊的な備え、私たちの中にある光、神様の臨在、存在を表します。 Examine your heart. Do you have oil in your lamp? Is your faith alive and burning? 皆さん、自分の心を振り返ってください。あなたの心の火にはまだ油がありますか？あなたの信仰は生きていますか？ Amen. Tayo po ang makakasagot niyan, mga kapatid. これを答えられるのは自分自身ですね。 Amen. Na dapat nandyan yung ating oil lagi. どうか私たちの火が絶えないように油を常に持っていてください。 At yung ating pananampalataya, tibayan natin. そして私たちの信仰を強める信仰を燃やす必要があります。 Amen? Amen. Sa Matthew 8:9 tayo, mga kapatid. マタイの25章8節から9節。 Yan. The foolish one said to the wise, "Give some of your oil. Our lamps are going out." "No," they replied. "They may not be enough for both us and you. Instead, go to those who sell oil and buy some for yourselves." 8節から、ところが思慮の浅い女たちが思慮深い女たちに言った。あなた方の油を私たちに分けてください。私たちの明かりが消えかかっていますから。すると思慮深い女たちは答えて言った。私たちとあなた方に足るだけは多分ないでしょう。店に行ってあなた方の分をお買いになる方が良いでしょう。 Amen. Extra oil and one's lamp symbolizing a deep personal relationship with God that cannot be borrowed or bought at the last minute. この余分な油というものは神様との深い個人的なつながり関係を表しています。それは土壇場で借りたり買ったりすることができません。 Dahil yung 10 virgins na yun, napagod sila sa kahihintay sa ating Panginoong Jesus. この10人の乙女はこの待つことに疲れてしまっていました。 Yung 5, di ba sabi dito yung, sandali po mga kapatid, 10 virgins. Sabi dito, yung 5, sa kahihintay nila sa Panginoon napagod sila. Tapos, yung 5 namang yon, sa kahihintay nila sa Panginoon, kahit napagod sila, nandoon yung banal na espiritu, yung pananampalataya nila sa Panginoon. Ano man yung mga pagsubok natin sa buhay, di ba yung 10 yun, nasubok tayo sa, may mga pagsubok tayong dinaraanan sa buhay. Yung 5 yun, sumuko sila. Bumalik sila doon sa dati nilang gawain. そしてこの10人の乙女を私たちの生活に当てはめると、この10人の乙女はもういつ来るか分からず疲れて待っていたんですね。で、そしてそのうちの5人は諦めてしまったんです。私たちも人生の中でいろんなトラブル、上があったり下があったり、そういう時に諦めてしまう人と最後まで信仰を燃やし続けられた人がいます。 Amen. Kaya piliin natin na yung 5 virgin na yun na yung pananampalataya ay
nananatili anuman yung mga pagsubok natin sa buhay. Patuloy pa rin tayong tumayo at patuloy pa rin tayong manampalataya sa ating Panginoong Jesus. ですから私たちは賢い5人の乙女になることを選びましょう。私たちがどんな苦難や試練が来たとしても、この油を絶やさず信仰を燃やし続けて最後まで神様を待っていられるように。 Kaya ang ating may pananampalataya tayong kanya-kanya. 私たちにはそれぞれの信仰があります。 Kaya pataasin natin, pag-alabin natin yung ating pananampalataya sa ating Panginoong Jesus. でこの信仰を強めていってください。 Kaya anuman ang mga pagsubok natin sa buhay ay malalampasan natin yan. この信仰を強く持つことでさらに難解なことも難しいことも乗り越えていきます。 Amen. At sa tulong ng banal na Espiritu. そして聖霊の助けによっても乗り換えます。 Amen. Amen po ba mga kapatid? Amen. Na talaga ang banal na Espiritu ang lagi nating anyayahan sa ating buhay. ですからどうかこの聖霊を自分の人生の中にいつも迎え入れてください。 Sabi nga ng Panginoon, remain in me and I will remain in you. その主が言っておられます。私のうちにとどまりなさい。そうすれば私もあなたのうちにとどまると。 Don't wait for the right time to seek God. Today is the day of salvation. どうかこのいつかという覚えを考えをしないでください。今日こそが救われるべき日です。 Amen? Amen mga kapatid. Nadagdag ko din po dito. It's extra oil. It's a spiritual wake up call for every believers. The virgin had oil, a symbol of God's presence in living faith, while the foolish one missed their moment because they weren't prepared. ですから私この油を持っていた10人の乙女は賢く余分な油を用意できなかった5人の乙女は愚かだったんです。 You cannot borrow faith. 私たちは信仰を借りることはできません。 Relationship with God must be personal. 神様との関係は個人個人のものです。 The door of grace will not stay open forever. 神様のこの救いの手は差し伸べている救いの手はこれが閉じられる時が来ます。 Jesus called us. イエス様は私たちを呼んでいます。 Be watchful, よく注意していなさいと。 for you do not know the day or the hour. 私がいつどんな時に戻ってくるかがわからないから。 Amen. Amen. Ito yung natin sa banal na espiritu. Dapat nating gawin. そして私たちはこの聖霊に対してすべきことがあります。 Number 1. まず一つ目、 The believer is born again of the Holy Spirit. 信者は聖霊によって新しく生まれる。 Kaya nakakalungkot sa atin na marami na tayong nakasama na binautismuhan. 寂しいと思うことがありますが、この水の洗礼式を受けた仲間たちが私たちには多くいますが、 Nabaptize lang sila sa tubig. 彼らは水だけで洗礼されてしまったんです。 Pero hindi nila tinanggap ng mabuti yung banal na espiritu. この聖霊を正しく受け取ることができませんでした。 Kaya hindi na natin sila nakikita dito sa church. ですから彼らを教会で見なくなっているんですね。 Sabi nga sa John 3:5, ヨハネ3章5節、 Very truly I tell you, よく言っておく。 no one can enter the kingdom of God unless they are born again of water and the Spirit. 水と聖霊によって生まれなければ神の国には入れません。 Kaya dapat dalawa ito, na born again tayo sa water at sa Holy Spirit. ですからこの両方が必要なんです。水と霊による洗礼。
Dahil ang banal na espiritu ang mag-guide sa atin sa tamang daanan. なぜならこの聖霊こそが私たちを正しい道へと導くから。 Daanan natin papunta sa ating Panginoong Hesukristo. イエス様のもとに続く道へと導きます。 At yun ang magdadala sa atin sa mabubuting bagay. そしてこの霊が私たちを神様の祝福に出会わせてくれます。 Amen po ba mga kapatid? Amen. Amen. Number 2, 2つ目に the believer is sanctified by the Holy Spirit. 聖霊は信者をキリストのように変えていく。 2 Thessalonians 2:13b, God choose you as first fruit to be saved through the sanctifying work of the Spirit and through belief in the truth. テサロニケ第2章2節2章13節、神は初めからあなた方を救おうとしてお選びになり、聖霊の働きと真理に対するあなた方の信仰によって清めてくださったからです。 Kaya tayo ito mga kapatid na pag maggambaro tayo na masanctified tayo ng banal na espiritu. ですから私たちはこの聖霊によって清められるこの努力が必要です。 Paunti-unti, hindi naman kaagad-agad tayong magiging banal sa ating paglakad sa Panginoon. Unti-unti tayong mababago. 私たちはすぐにパチッと変えられるわけではありません。少しずつ変えられていきます。 Amen. Amen po ba mga kapatid? Amen. Na talagang kailangan natin ito dahil ang ating Panginoong Hesus ay banal. Dapat din tayong magpakabanal. 私たちが従っている神は聖なる人ですから、私たち自身も聖なるものに変えられていくべきです。 Amen? Amen. The Holy Spirit transformed the believer into the image of Christ. 3つ目、信者は聖霊は信者をキリストのように変える。 In Roma 8:9b, ローマ8章9節、 and if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. もしその人のうちにキリストの聖霊が住んでおられないなら、その人はクリスチャンではありません。 Amen po ba mga kapatid? Amen. Kaya tayo ay binabago araw-araw ng ating Panginoong Jesus. ですから私たちは日々変えられていくんです。 Sabi nga, may ako dito, na ang isang taong nagsasabing tinanggap niya si Jesus bilang kanyang Panginoon at tagapagligtas, ngunit namumuhay ayon sa laman ay nagsisinungaling. At ayon sa babala ng Galatia 5:21, hindi siya magkakaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos. そして、イエスよと口だけで言っているもので、本当に変化がない人はクリスチャンではありません。そして聖書の中にあるように、そのような人は天国に場所が設けられません。 Kaya mamuhay tayo ng ayon sa nais ng Espiritu. ですからどうかこの聖霊の導きによって生きられるように、 Para hindi ninyo mapagbigyan ang pagnanasa ng laman. 私たちの肉欲に負けることがないように。 Amen? May English ako dito. So I walk by the Spirit and you will not gratify the desire of the flesh. Yun po mga そして kapatid. 聖霊によって生きることで私たちの肉欲に従う必要はなくなります。 Number 4, 4つ目、 the Holy Spirit reveals and give understanding the Word of God. 聖霊は神の言葉を明らかにし理解を与える。 Amen. Kaya nga pag nagbabasa tayo ng Bible, di ba, inihiling natin sa banal na Espiritu na maunawaan natin kung ano yung ating binabasa. ですから私たちが聖書を読んでいる時も、私たちがこれを理解できるようにいつも聖霊に助けを求めています。
upang masunod natin kung ano ang linalaman, kung ano ang inuutos sa atin ng ating Panginoong Jesus. 聖書が何を伝えているのか、何を教えているかを知るために。 Dahil nandyan ang lahat ng ang mga katanungan sa Bible. なぜなら私たちの質問への答えがこの聖書に詰まっているからです。 Amen po ba mga kapatid? Amen. Nandyan ang lahat ng ating mga dapat gawin at hindi dapat gawin. 私たちのすべきことすべきことやらないものがそこには書いてあります。 Amen. Amen. Kaya lagi tayong magbasa ng Biblia. ですからいつも御言葉を読んでいきましょ Dahil ito ang magiging daan natin patungo sa mabubuting bagay. う。これが私たちをこの良い方向に向きを変えていくものです。 At pakikipag-communicate natin sa ating Panginoong Hesus Kristo. またイエス様とのコミュニケーションの場でもあります。 Amen? Amen. The Holy Spirit helps the believer to pray. そして5つ目、聖霊は信者の祈りを助ける。 Yan po ang nakalagay. In the same way, the Spirit help us in our weakness. We do not know what we ought to pray, but the Spirit Himself intercede for us through wordless groans. ローマ8章26節同様に霊も弱い私たちを助けてくださいます。私たちはどう祈るべきかを知れませんが、霊自らが言葉に表せないうめきを持って織りなしてくださるからです。 Kaya nga minsan pag nagpe-pray tayo, Banal na Espiritu, tulungan mo po akong manalangin dahil hindi ako marunong manalangin. Siya ang nagtuturo sa atin kung ano ang ipapanalangin natin. ですから私たちが祈る時にもよく聖霊よ何を祈るべきか教えてくださいと言います。それは聖霊が私たちの祈りを何を祈るべきかを教えてくれるからです。 Amen? Amen. At talaga naman na ang Banal na Espiritu talaga ang magtuturo sa atin sa ating mga panalangin. 本当にこの聖霊がどう祈るべきか何を祈るべきかを教えてくれるんです。 Amen? Amen. At dito po nga sa atin, ang may dagdag ko din ay nasa 1 Corinthians 6:19. 第一コリントの6の19節。 Ang ating katawan ay templo ng Banal na Espiritu. Nabigay sa atin ng Diyos, kaya itong ating katawan ay hiram lamang natin sa Diyos. 第一コリントの6の19節にこう書いてあります。体は神様があなたに与えてくださった聖霊の家であって、聖霊がそこに住んでおられるのです。あなた方の体は自分のものではありません。 Amen? Amen. Kaya bantayan natin lagi. Ang templong sinasabi dito ay ating katawan. ですからここにあるように私たちの体が聖霊の家なんです。 Lagi tayong magpalinis. 私たちはいつも清いものでなければいけません。 Lagi tayong humingi ng tawad sa Panginoong Jesus. いつも神様に許しを得る必要があるんです。 Dapat malinis tayo niyang maaabutan. そしてイエス様に清くされた状態で私たちは神様とつながっているべきです。 Tulad ng bahay, sinare ito ni Kuya Oli nung Bible study kami. この一つこの家のようなものなんですね。オリバーさんがこの勉強会でシェアしていたんですが、 Na may bisitang darating sa kapalang maglilinis ng bahay. もし例えば家に誰かを招待するとき、その時だけ家がきれいになりますよね。 Dapat kahit walang bisita, dapat laging malinis ang ating bahay. でも本来はそんなお客様がいなくても常にきれいであるべきなんです。 Paano kung maabutan niya, kumatok na siya sa iyong pinto na hindi ka pa nakakapaglinis? 皆さんお客様が
予想た時より早く来てしまって家が汚かったらどうしましょうか。 Kaya ganon din tayo na pagdating ng ating Panginoong Jesus, dapat malinis tayo. だから私たちも同じなんです。イエス様が来る時に綺麗でなければいけません。 Amen? Amen. Kaya ito nga, kasi nasa laman pa tayo, kaya lagi tayong saliksikin lagi natin ang ating sarili. 私たちは霊があったとしても肉によってこの体で生きていますから、いつも許しを、いつも清めを求める必要があるんです。 Kaya lagi tayong magbantay. だからどうかいつも注意していてください。 Dahil ang kaaway ay parang leon na umaatungal. この敵はライオンのように私たちを狙っています。 Naghahanap ng masisila. この獲物となるものをいつも見つけ出したいんです。 Nasa 1 Peter 5:8 po siya. これは第一ペテロの5章8節にあります。 Amen. Na wag tayong patalo sa gawain ng kaaway, mga kapatid. どうか皆さんこの敵の誘惑攻撃に負けないでください。 Bantayan natin ang leon. このライオンがいるかいないかよく注意するべきなんです。 Oo, wag tayong be sober, be on alert. Your adversary, the devil, is prowling around like a roaring lion, looking for anyone who can devour. Yan po yon sa English. Na talaga na ang kaaway, ginagaya niya lang yung leon, pero wala siyang pangil. Wala siyang pangil dahil talunan na siya. Amen? この敵はライオンのように力強く見せかけていますが、でも私たちはすでに勝っているんです。イエスが彼に勝っているから。 Amen. Malakas tayo dahil nasa Panginoon tayo. Amen? 私たちは主の中にあるので強いんです。 Talunan ang kaaway. 敵を任すことができます。 Amen. Amen. At dito po, yung alam na natin to lahat, mga kapatid, yung fruit of the Holy Spirit. そして皆さん分かっていると思いますが、この聖霊の実がありますね。 Kailangan natin to, mga kapatid. これが私たちには必要です。 Hindi lamang 5 o 6. こう5つ6つではなくて、 Dapat kompleto 10. この9つすべてです。 Dahil di ba pag nagte-test tayo, lalo na sa driving test, 皆さんテストをしている時のことを思い出してください。 may percent siya kung 90% kang makakapasa. 例えば運転免許でも90点が取れれば合格できます。 Ganon din, dapat nating kumpletuhin itong banal na espiritu na fruit of the Holy Spirit. だから私たちもこの聖霊の実をコンプリートする必要があります。 Basahin ko po. 読みたいと思います。 But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Amen. 22節、これに対して霊の結ぶ実は愛であり、喜び、平和、寛容、親切、善意、誠実、柔和、節制です。これらを禁じる掟はありません。 May pagmamahal ka, 愛があれば mauunawaan mo ang ibang tao. 他の人を理解してあげることができます。 Mapapagtagumpayan mo ang lahat ng bagay. 私たちはいろんなことを乗り越えられるんです。 Pag may joy ka, di ba? Kahit wala kang pera, may joy ka sa puso mo. 喜びがあれば貧しくてもその喜びを失うことはありません。 Pag wala kang kagalit, di ba? May peace ka sa puso mo. Kaya kailangan natin ito. 平安があれば起こることもありません。 Mapapagpasensya natin ang lahat ng bagay kung may patient ka. 忍耐が大きければたくさんの人を許すことができます。 Pag may kindness ka, makakatulong ka sa nangangailangan ng tulong. 親切であれば助けを求めている人に手を差し伸べられます。
Pag may gumagawa sa'yo ng masama, magagawan mo ng mabuti pag may goodness ka. たとえ他の人に間違ったことをされたとしても善意があれば正しさで返すことができます。 Yon, yung faithfulness din. 誠実さもそうです。 Maging faithful lagi tayo sa Panginoon. どうか主にいつも誠実でいてください。 Maging sa ating mga asawa. そして私たちの夫婦の関係にも Amen. Gentleness and self-control. Kailangan natin ito. 柔和と自制、節制も必要です。 Dahil ang self-control ang mahirap sa lahat. この節制、自制というものが一番難しいです。 Pag galit ka na, hindi mo na nakokontrol ang iyong bibig. この怒りがこみ上げた時に自分の口をコントロールできなくなるんです。 Kaya kailangan natin itong lahat ng 9 fruit of the Holy Spirit. ですからこれら9つの聖霊の実すべてが私たちには必要です。 Amen po ba mga kapatid? Amen. Amen? Amen. At sabi nga sa conclusion na po tayo mga kapatid. そして結論になります。 For it is by grace あなたが救われたのは you have been saved through faith. 恵みにより信仰によるのであって、 And this is not from yourselves. これらは自分自身から出たことではない。 It is the gift of God. 神の賜物である。 Amen, mga kapatid. Salvation and eternal life through Jesus Christ. この救いと永遠の命はイエス・キリストによってもたらされました。 In John 14:1-3, ヨハネ14章1節から3節 you believe in God, 神を信じなさい。 believe also in me. そして私をも信じなさい。 My father's house has many rooms. 私の父の家には住むところがたくさんある。 If that were not so, would I have told you that I am going there to prepare a place for you? もしなかったらあなた方のために場所を整えに行くと言っただろうか。私は行ってあなた方のために場所を整えたらまた来てあなた方を私のもとに迎える。 I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am. 私のいるところにあなた方もいるようにするためである。 Kaya mga kapatid, gambarimasyo. ですから頑張りましょう。 Amen. Amen. Na inahahanda na ng ating Panginoong Jesus ang ating mga mansyon sa langit. 神様が天に私たちの家を用意しています。 Tig-iisa tayong mansyon. 一人一つずつ豪邸 Amen? があるんです。 Di ba nakakatuwa yon na dito sa lupa hindi tayo nakatira sa mansyon, doon sa langit may mansyon tayo. 私たちがこの地上で豪邸に住んでいなくともこの天にそれが用意されています。 Siguro ang ating higaan doon, ma-imagine mo no, na ang lambot-lambot. 私たちがの寝床もすごく多分ふわふわです。 Amen. Gambarimasyo mga kapatid. 皆さん頑張っていきましょう。 Dahil hindi na tayo doon magugutom. 私たちは天では、飢えることもありません。 Hindi ka na iiyak. 泣くこともありません。 Wala ka ng problema. もうトラブルもありません。 Puro ka na lang pagpupuri doon sa langit sa 私たち ating は神を Panginoon. 天で賛美するだけです。 Amen? Amen. Amen mga kapatid. Kaya yun lamang po ang aking naibahagi sa inyo, naway maging aral po ito sa atin. 今日の御言葉ここまでとなります。どうか皆さんに学びがあるように Na tayo maghanda 私たちはいつも準備して dahil hindi natin alam ang pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. イエスが来る時がイエスがいつ来るかは分かりません。 Dahil nga yung mga nangyayari dito sa paligid natin, maraming digmaan, 私たちの周りにはたくさん争いことがあります。 maraming alitan. たくさんのこの不満だったり不平があります。 Kaya ipanalangin natin sila sa Panginoong Hesukristo. そういう物事すべてをひっくるめて天の父に差し出しましょう。
Amen. Huwag tayong pa-apek sa mga nangyayari sa mundong ito. 私たちはこの世の中の物事に振り回されてはいけません。 Itoon lamang natin ang ating pansin sa ating tagapagligtas na si Hesus Kristo. 私たちは救い主であるイエスに常に目を向けていましょ Amen. Yun Amen. lamang po mga kapatid at salamat po sa inyong pakikinig. う。お聞きいただきありがとうございました。最後にお祈りをして御言葉を終わろうと思います。 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Maraming salamat po, Panginoon, sa umagang ito. 主よ、この時間に感謝します。 Maraming salamat po, O Diyos, sa mga salita mo. あなたの御言葉に感謝します。 Tunay nga po, Ama, ang salita mo ay aming buhay. 父よ、あなたの言葉が私たちの人生です。 Hindi kami magugutom, hindi kami mauuhaw. それがあれば乾くことも飢えることもないです。 Dahil ikaw nga po, Panginoon, O Diyos, ang aming sinasamba sa Espiritu at katotohanan. なぜならあなただけが私たちの心からそして真実を持って賛美している方です。 Salamat po, O Diyos, sa mga salita mo, あなたのこの言葉に本当感謝します。 sa mga paalala mo sa amin. あなたの私たちへの忠告に Salamat po, O Diyos, sa pagmamahal mo. あなたが私たちを愛してくれたことに Tunay nga po, Ama, na ikaw ang ikaw, O Diyos, ang lahat sa aming buhay. 父よ、あなたが私たちのすべてです。 Wala kaming magagawa kung wala ka sa aming buhay. あなたがいなければ私たちは Mapapariwara kami. 何もできません。 Kaya 道に迷います。 Kaya maraming salamat po, O Diyos, sa mga salita mo. ですからあなたのこの言葉に感謝しています。 Magrema ito sa aming buhay. これが私たちの心に残るように響くように At masunod namin ang mga utos, ang mga pinag-uutos mo sa amin. そしてあなたの教えを守ることができるように Maraming salamat po, O Diyos, sa mga kapatiran na nandirito, ここにいる兄弟姉妹に感謝します。 na nakinig ng iyong mga salita. あなたの御言葉を彼らは聞きました。 Tunay nga po, O Diyos, na maalala nila kung paano mo sila binago. どうか、彼らに思い出させてください。あなたが彼らをどう変えられたか。 Kung paano mo kami pinatawad ng aming mga kasalanan. 私たちをすべての罪から許されたことを。 Kaya patuloy, Banal na Espiritu, ですからどうか聖霊を ikaw lagi ang masunod sa aming buhay. 私たちをいつも導いてください。 Patuloy mo kaming samahan dahil hindi namin kayang mag-isa. 私たちと共にいてください。私たち一人ではできません。 Patuloy mong mabago ang aming buhay. どうか私たちの生き方を変えていってください。 Maging ang aming mga kahinaan. 私たちの弱さを含めて。 Maraming salamat po, O Diyos, sa pagmamahal mo sa bawat isa sa amin. 主よ、一人一人を愛してくれていることに感謝します。 Maraming salamat po, O Diyos, na lagi kang nandyan para sa amin. 私たちと常に共にいることに。 Maraming salamat po, O Diyos, sa mabubuting bagay na ginawa mo sa amin. そしてあなたが私たちにしてくださったたくさんの良いことに。 Salamat po, O Diyos, lagi mo po kaming gabayan at samahan. どうか私たちを導いて共にいてください。 Ito po ang aming samot dalangin sa tayong pangalan ni Jesus. これが私たちの祈りです。イエスの皆によって祈ります。Amen. Amen.